Ang ibig mo sabihin, wala nang awayan. Uh -huh. So, off na tayo magamit. Wala nang away. Sa ang ibig mo ba sabihin, sa ang nagpapahirap sa atin ang ating saligang batas? BP Sara, masama nga ba ang loob kay Pangulong Marcos? At ang tanong ng taong bayan, buo pa rin ba ang unity? Nakakagulat nga ang mga revelasyon ng kilala at kontrobersyal na vlogger na si Maharlika. Patungkol sa Marcos administration ayon pa sa kanya ay handa ni Diumanong bumaba sa pagkapangulo si PBBM sa isang kondisyon at itoy si Speaker Martin Romualdez ang Diumanoy ipapalit sa kanya at hindi si Bipisara Sara Duterte na naaayon sa saligang batas na sasalo sa puesto kung mabakante ang pangulo ng bansa dagdag pa ni Marilka kaya di umano puspusan at kaliwat kanan ang paninira kay BP Sara Duterte upang ito'y kalaunan ay ma-impeach siya sa pwesto. Kasama pa dito ang pagpayag ni PBBM na papasukin ang ICC sa bansa upang magsagawa ng investigasyon patungkol sa war on drugs ng dating Pangulong Duterte na kung saan pati ang anak na si Sara Duterte ay idinadawit na dito. Komento pa nga ng mga dismayadong netizens, ang hirap ng buhay ngayon, nagmahal lahat ng bilihin pero kunti lang ang dagdag sa sahod. Kung iasa mo lahat sa sahod, pambili mo ng pagkain at basic needs, kukulangin talaga yung mga politisyan lang ang yumayaman dahil sa pork barrel nila. na pinalitan lang ng pangalan ng confidential funds Please guys, suportahan natin si BP Sara Duterte. Sila lang ang nakakaalam sa hirap natin sa buhay. Number 1 Duterte supporter pa rin ako. Sayang nga at nagpaubaya si Sara dahil kung hindi siya pumayag na maging running mate ni PBBM na may secret weapon na si Tambalos Los, taob na sana siya kung naging katunggalin niya si Inday Sara Duterte na budol tayo ni PBBM at Tambalos Los. Nakakapanghinayang number one pa naman ako sa bumoto kay PBBM at umaasa na kahit kaunti ay makakaangat ang bansang Pilipinas pag siya na ang namumuno. Ngunit sa kasalukuyan, hirap na hirap kami sa pamumuhay at ang porpis na nakakatulong sa amin kahit na papaano. Ngayon isa kami sa di na nakakakuha at walang natatanggap. Samantala sa isang pahayag ni Representative Rodante Marculeta nagtataka umano siya bakit isinasantabi ng kanyang mga kasama ang Senado. Bakit din daw hindi ilatag ng maayos kung ano ang dapat baguhin? Bakit tila daw may itinatago pa sa ilang mga probisyon na pag-uusapan? Malinaw na may malalim na isyong tinatalakay si Marculeta Delikado umano ito kung hindi mabusisi ng maayos. Kaya naman, nangako ito na marami siyang nakahandang katanungan sa usaping ito na hindi niya dapat ilabas sa publiko upang hindi umano ito mapaghandaan ng kanyang mga kasama Kitang kita na malabnaw ang paksa ng charter chains kay Marculeta lalo niya mali ang timing nito dahil may paparating pang botohan sa 2025 Ang mas nakakabala raw dito ay kung paano gagawin ang botohan sa pag-amyenda ng saligang batas Alam naman natin na sobrang dami ng mambabatas at wala pa sa kalahati ang bilang ng mga senador. Tiyak daw na kahit bumoto lang ng senador na hindi pabor sa tsa, -tsa ay mananalo pa rin ang Kongres. Ang mga pinuno ng mga political bloc sa kapulungan ng mga kinatawan ay nakataon umano sa all amenable to isn't the most prohibitive na mga probisyong pang-ekonomiya sa konstitusyon upang makaakit ng mas maraming dayuhang direktang mamumuhunan. Ito ang kareniwang iginiit ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzalez Jr. sa mga mamamahayag sa isang panayam noong Merkulis matapos ang pagpupulong ng mga lider ng partido ng mababang kamara o Merkules, upang mag-brainstorm sa pagbabago ng charter chains kasunod ng pahayag ni Speaker Martin Romualdez na nais niyang muling buhayin ito sa 2024. Kung kayo ang tatanungin mga kababayan, payag ba kayo na maging Prime Minister si Speaker Martin Romualdez sa Pilipinas? Isulat ang inyong reaksyon at komento. Oh, eh, hindi naman receptive yung uh, Senado eh. O oh, yun yung problema? Nababasa ko naman sa yung ating nga. mga pahayagan. Mhm. Mm Base sa mga naunang mga pahayag ng pangulo ng Senado mm -hmm. si Senator Migzubiri. Ako siya una mismo ngayon, Eh ano? mas marami raw sa kanyang mga kasamahan ang <coughs> uh, medyo uh, malamig ang kanilang pagtanggap. Kagaan mm -hmm. do'n sa initiative ng uh, House of Representatives. Oo na magkaroon ng uh, pagbabago sa ating saligang batas. Oho. Uh -huh. Kapag ka ganun, ay uh, nahaharap tayo sa isang uh, medyo mahirap na sitwasyon. Kopo. Uh -huh. uh -huh. Sapagkat alam mo, para maging effective mas mabilis yung pagbabago ng saligang batas, dapat uh -huh. yung dalawang Uh, chambers ng Ay, ating Ay, magkasundo uh, talaga, no? Oho. Magkaroon ng pagkakasundo. Mm -hmm. At hindi yung uh, nag, uh, <coughs> nagkakaroon ng pagkakaungusan. Di mm -hmm. ba? Yes. Eh, gusto halimbawa ng uh, ng kamera na simulan natin ang inisiyatibo tungkol dito mm -hmm. malabnaw naman ang pagtanggap nung kamila. oo wala so, eh paano ngayon yan mm -hmm. di ba oh, oh. bagay kong sa halos lahat ng paglutang <coughs> ng uh, Chacha mm -hmm. laging malamig ang pagtanggap ng Senado kasi mayroon sila andun lagi yung pangamba sa likod ng kanilang isipan mm -hmm. baka pag nabuksan ito may mabuwag kami <laughs> eh kasi nga kapag diba? tining pag mo kasi yung mga Uh, mga naunang mga proposal. Yes. Mm. Ang original kasi nito, Jen, makikita mo na kung ako sana yung, kung ako lang, ano, mm -hmm. masusunod. tutukuin ko na kung ano yung mga provision na dapat uh, ah. manggaling doon ang pagbabago. Eh. Ipagpauna na kagad. Ipagpauna na. Tsaka mm -hmm. may firmahan na siguro. No? Alam mo, pinag-uusapan, yes. oh. economic provisions. Uh -huh. O alin doon sa economic provisions, isa-isahin na natin. Ayun. <coughs> Article so and so. Mm -mm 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 -mm. Anong klaseng section to sa article? Alam ba, tatlong artikulo lang. Uh -huh. Pinag-uusapan naman dati ni Tito, isang, isang article lang na kinapapalooban lahat yung nakatalatag na economic provision. Oo, Alin dito? O, pagkatapos pirmahan, Uh -huh. kasi kung walang pipirmang gano'n, eh, nag-aalala yung iba. Mm. likutin mo naman yung political provision dito. <laughs> oh, eh. Ito sa political provision, may mm. naglalayon na gawin nating 24, apat ano, dagdagan natin ng 20, 20 ay kaya yung oh, ano, senador. senador. So yeah, so, kung halimbawa 24 sila ngayon, <clears throat> nadagdagan pa ng... 20, edi 44. Opo. Mm -hmm. Baka ayaw nung kabila yun. Baka ah, gusto nila. Eh, eh de, uh -huh. Kinakailangan eh, panatilihin natin ang ating bilang. Uh -huh. Uh -huh. Hindi po pwedeng tayo wa kanya ay magic 24 eh. Mm. <laughs> Walang sino man ba. ang pwedeng magbago mm -hmm. ng number na ito. Bawa, ganun, ano? Mm. Yung iba naman, merong pinapangarap na kailangan eh ang mga senador manggaling sa region Regional direct ano na senators kapag kapag gumagawa tayo ng batas ang pinaka function ng kongreso legislative opo paggawa ng batas opo kaya nga gusto ko ang tingnan natin constituent assembly tayo eh ayo so ibig sabihin kalimutan mo na kongresman kalimutan mo na senador ka constituent we are members of a constituent assembly na ang gawain natin hindi gagawa ng anumang batas mag-aamenda tayo Isang espesyal mm -mm. at particular na gawain na walang, walang kinalaman ng legislature Isang assembly lang. Isang assembly oh. lang. Kaya ang tawag sa atin, <laughs> member... member of the Constituent Assembly. Assembly. Hindi ka senador, o, o, hindi nga. ka congressman. Kaya hindi kailangan yung Boy, separate Sep voting. Oh, Ang separate o. voting, ginagamit lang pag, pag uh, gumagama tayo ng batas. Oo nga. Oo yun, nga oh, yun ang argumento ko, mm -hmm. di ba? Oo. oh, Okay lang, eh, di-debate na muna yan. Magdebate tayo pagka napunta tayo doon. Ayun. oh. So, sinasabi well, ko na ngayon yung isa sa argumento ko. Eh. Opo, opo. Mm -hmm. Oh. Isa lang sa pinakasimpleng argumento. Hindi eh, ko na nasasabihin yung iba. Oh, oh, oh. Para hindi well, nila ako... ma ako diba? pong, kung ma-resolve -ma ba natin yung punto na yan, sa tingin ko, uusad na tayo yung pagboto, kung ano ba talaga para na pagboto ng ating uh, Senado at ng Kamara. Kaya nga, ang oh. una kong tanong, bakit? Mm. Pagka-constituent assembly ka ba, ang tingin mo sa sarili mo, senador ka pa? Hindi na. Ay, hindi Naman na. Mumanap oh. Oh. tayo ng jurisprudence ngayon. Paano ko makapagpakita ko ng isang jurisprudence? Mm. Uh -huh. Na hindi ka na, no? kamukha sa ito. Tingnan mo, Jenna, ito oh, ito, ito, ito isang simpleng halimbawa. Membro kami ng Commission on Appointments. Opo. Mm. Nanggaling kami sa labindalawa galing sa... Senado. O sa Senado. Opo. Labindalawa e, sa, sa Kamara. Sa Kamara, mm. opo. ang pinanggalingan namin, Kongreso. Opo. Ngunit yung gawain namin hindi legislative. Yun nga. Hmm. O. o. nga naman. Opo. Kaya ang tawag sa amin, opo. CA members. Mm -mm. Hindi kayo. Oo oh, nga. No, members, members of the Commission on Appointments, mm -hmm. independent body na ang gumo sa saligang batas. Oh, ano tanging gawain namin doon? Oh. hinihimay namin o ikaw ba qualified? Kaya kaya nangihimay kami ro, Kaya natatakot sila eh. Uh -huh. O ikaw, bakit ganito yung nakalagay sa ganito mo? O ikaw, bakit ganito? Ba't dalawang asawa mo? Ibang ganyan, ano? Uh -huh. Uh -huh. Kaya natatakot sila pag nakaharap sa amin. Uh -huh. So ang gawain namin hindi legislative. Uh -huh. uh -huh. Ganon din yung constituent assembly. Uh -huh. Magpapanukala lang kami uh -huh. ng pagbabago. At yung pinanukala namin na yun, hindi magkakaroon ng visa kung hindi a-approve sa plebisito ng mag-a-approve mamamayan. Ng taong bayan. Kung baga, Tama. sa, kung baga sa ship, Opo. Ha? Magluluto lang tayo na ipatitikim sa ano? O, sa taong bayan. Tama. Kapag ka yung niluto natin, natikman ng taong bayan. Sila magpapasinon. Okay to. Tama. Opo. Mm, -mm. Di ba? pagkasabi na, ano man mang klaseng luto ito, ayaw namin ito. Mm -hmm. Yung pinanukala natin as a constituent assembly, uh oh, walang visa oh, yun eh. Ayaw ng tao bayan eh. Oo, oh, Matamang kasi magpe pa ito eh. Oh, oh. Oh. Bakit mo ngayon sasabihin three-fourths oh, oh. oh. separate oh. voting? Uh <laughs> <laughs> Magandang uh, debate ito pagpasok ng uh, 2024 ko kasi well mukhang ang kamera yan po ang uh, trend ngayon no at maglalagay pala, na tayo diyan ng segment dito oh. debate basta debating, lala ha? basta lalaban sila ang, oh. ang, ang kanilang palaging argumento ang palaging default oh. Oh. we are a bicameral mm -hmm. congress po no oh. oh, yun yun ang yun ang pagmumulan yan oh, mm -hmm. oh sige Mac. Umpisaan mo ka ako, di ba sa akin natin yan? Mm. Oo. Oh, oh. Sa lahat ba ng pagkakataon, by camera tayo? Yun mm. naman ang tanong eh. Oo oh, oh, nga. Oh. Ay... Sagot, Senador Robin Patilla. Oh, ano ba Resulta na tayo. Pa. Sagot, Jingo Estrada. Magresulta na tayo ah? Magresulta na tayo pa. Little lapid Administrasyon <laughs> <Little, little, little. laughs> ay... Lumulutang itong usapin ito. Lumulutang ang usapin na yan. Uh -huh. Yang walang kamatayang pag uh, pag-aamienda o hmm. pagre-revise ng ating saligang batas. Ayan. Di ba? Ngayon nga raw po, by taong ito, 2024, sa pagbalik niya by January 22, ano, ay baka ito daw po ang bubungad sa inyo ng mga mainit na issue kong. Hmm. Uh, ano ho kaya ang uh, uh, bago rito? Kasi sabi nga, panahon pa ng FBR, talagang lumutang na ito. Eh, ito kaya, sa 2024 kaya, kung eh, magkakaroon na kayo ng katuparan nito, sa inyo pong palagay? Tanungin mo na natin yes. si Nelson. <laughs> Ikaw mo na niya so. ko pong tatanungin, eh, hinog na hinog na 'yan. Oh, oh. Kasi nga, sabi nga ng speaker, eh anong gagawin natin? Oh, oh. Ito ang urgent na susunod. Oh, oh. Matapos nating maipasa mga urgent bill ng pangulo, sa tingin niya ito na yung urgent kasi oh, oh. Parang ano yan, uh, pag take-off ng aeroplano, nagawa mo na yung uh, na-pass the seat belt. lahat oh. na ng mga preparation, mm -hmm. ito siguro yung may maharlika investment fund na at meron ng mga economic managers na nakapuesto. Mm -hmm. Ang sabi na Pangulo, the best people sa government ay nailagay na. Siguro ito ang kailangan na para oh. mas bumilis kasi... Gumaganda ang ekonomiya, sabi nga doon sa PSA, nabawasan ang poverty incidence, pero ang liit e. Eh. Hindi halos mararamdaman ng taong bayan 'yan. Mm -hmm. Kailangan dito yung mas malakas na puwersa. Iyan oh -oh. nga yung pagbabago ng economic provision. Pero kung sa kung sa isang taong gustong makadakip ng langaw. Opo. Huwag kang gagamit ng binigar. Mm -hmm. ah, Hindi ng siya nagsuka. mahuhuli eh. oh -oh. Kailangan gumamit ka ng pandikit. <laughs> <laughs> hindi. Yung medyo matamis-tamis na katanggap-tanggap na madu sa langaw. Ayun. niya didikit doon. Oh. Kasi kung wala kang ilalagay na sweetener. kopo oh. Ang nakikita mo rin puro, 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 puro kamias, sampalok, suka. Oo. Eh, masyado nga yun. Lilipad. Oh. Hindi, siya, hindi ka makakakuha. Oh. Oh. Eh, yung siguro yung pinaka dapat na strategy. Mm -hmm. Para sa ganun ay mapapayag mo sila no? Tangkain na nga natin pero kailangan sama-sama tayo. Mm -hmm. Tapos Wag ano natin... may pirmahan na ko no. Yun lang talaga. Oh At ba? Pwede Oh. Kailangan pirmahan talaga na, uh, <coughs> di ba? Oh, Pagkatapos, eh, isasama mo pa yung, o eh, paano ka pagka tayo magbubutuan? Yan ang problema. Separate mo o oh, joint? Oh, oh. Isa pa hindi, yan, hindi, hindi pa nasundan hindi, ka Hindi na naman nagkakasundo roon. Nako. Oh, eh, kinakailangan ika separate. Kasi kung halimbawa joint, Madadayot naman kami mm -hmm. Sa dami naman ninyo 300 kayo, 24 300 lang kami 315 kayo, 24 <coughs> lang kami E kahit na kami bumoto lahat dito e wala Kalahati lang ninyong uh -huh. boto ninyo Wala na rin kami Parang tabi uh -huh. kami rito Nang uh -huh. ganun-ganun lang uh -huh. Nako O, di ba? O, uh -huh. o kayo kayong may gusto na 24 lang kayo Ayaw nyo naman baguhin <laughs> yung number nyo eh. Uh -huh. eh, nakalagay naman sa saligang batas eh. Bawat distrito, isang congressman eh, lumadami ang distrito Hanggang sa dumami kami uh -huh. Oh. Eh kayo naman, hindi na wala naman kayong distrito. Yun na nga. Nanarating constant yung number ninyo. Yu. 24 Pagkatapos, na. Pagkatapos, sasabihin ninyo na... Eh, di kakainin nyo kami ng buhay. Mm, -mm. Oh, O eh, paano naman kung hindi kayo papayag sa amin? Lulunurin nyo naman kami sa isang timbang tubig. Kamo naman. Mm, mm O di ganun din ang argumento <laughs> namin. Na nga, hindi ba? Pa, paano kaya marirosolba yan ko? Kasi parang bata pa. Para marirosolba? Opo. Mm -mm. yung, yung usapin na yun. Yung pag -bodo. Para marirosolba? Opo, opo. Mm, -mm. di huwag na nating i-amend. Yan <laughs> ang problema. Wala nang <laughs> away. Wala na. Gusto mo marirosolba, di ba? <laughs> opo. Oh, ang ibig mo sabihin, wala nang awayan. yan. -huh. Oh, so, huwag na tayo mag-amend. Wala nang away. Ah, ang black pala talaga 'yan. Uh, hindi pero kasi parang ang dating talaga ng, well, ayawan ko lang kung nga. Ah, uh, talagang mukhang kailangan kailangan eh na magkaroon tayo ng pagbabago ng ating saligang batas. Eh, pa paano? Ikaw, oh, sa oh. Bakit? Well, yun nga po. Ako, Di sapag... isang uh, matatag na haligi ng media. Yan. Isang simpleng mamamayan kong... <laughs> Sinabi nga ang matatag na haligi ng media, pasimple-simple ka pa rin uh -huh. Anong take mo? At susunod si Nelson. Uh -huh. Ako naman kong dahil nga sa una, eh, nanatili tayong mahirap. Wala namang mawawala sa atin. Kung halimbawa papasukin na natin yung mga mayayamang negosyante sa ating bansa. Ang ibig ba, ba sabihin, ang nagpapahirap sa atin ng ating saligang batas? Eh maaaring yun din po ang dahilan kung sumasagka. Eh, tukuyin mo. Tukuyin mo. Maaaring yun ang sumasagka kung sa dapat ay eh, mabilis na pag-unlad ng ating bansa. Ano nga ang sinasagkaan? Yun hong pagpasok ng Aling bahagi ng, mga... ng saligang batas ang oh. sumasagka. Ako, hindi ko kasi kabisado oh, yung mga nakapaloob oh, yun sa saligang e. batas. O, oh. oh. Nelson. Sa, sa akin kong, oh, gaya ng nabanggit nyo, no, na oh. may problema tayo pag dalawa yung kapulungan. Eh, no? so, kasi, anayaw ng isa... Wala magawa yung kabila. So, oh. nagiging stagnant. Di ba? Hindi oh. gumagalaw eh. Oh. Kung ako ang tatanungin, tunawin na yung Senado. <laughs> Tanggalin na. Kaya dapat isa lang. Para mabilis, di ba? Oh. Maraming, maraming ang sinasabi maram. ni Nelson, unicameral, unicameral na lang. Unicameral. Kasi yes, sa na lang. Uh. Bicameral eh. Yes, opo. opo. Kasi pinipilit nila. -mm. -hmm. Eh, kung ngayon gumagawa nga tayo ng simpleng batas, oh. hindi kami naiitsapwera. Simpleng batas lamang yon, oh. Di ba? Kasi bicameral tayo. Mm Yung pa sususugan natin, aanmiendahan natin, o i-revise -re natin na saligang batas, isang napakalaking gawain, uh -huh. nyo kami. Oh, yeah. Kaya uh -huh. nga, pinipilit namin yung three ports yes. na manggagaling ay separate voting, Ito hindi uh -huh. yung hindi joint voting. Uh -huh. Ang sabi ko naman, eh kasi ang nasa isip mo kasi eh. gumagawa nga ng